Guys and Kuys! Welcome back to my channel. So, today nakita nyo naman sa title kung anong gagawin ko. Worth it ba ang pagbili ng air humidifier sa Shopee? So, ayun nga, bumili ako ng air humidifier sa Shopee at eto yon. Ganyan. Titingnan natin kung worth it ba siyang bilhin. So, let's start. First, ayan, nabuksan ko na to pala. Kasi nga, pag sa online ka bibili, alam mo naman, kailangan i-check mo muna kung kumpleto ba or ano, eklabo, ganyan. Para makasure ka, tsaka para hindi mo na i-return. Ganon. So, inopen ko na siya, pero hindi ko pa siya natatry. So, yan. Ngayon ko pa lang siya itatry. Ang laman niya, ayan. Siyempre, manual. Ayan. Ito yung manual niya. Tapos, yung cord lang siya. Ayan, cord lang siya. Tapos, bumili ka na lang ng adapter mong gagamitin. Kasi yung akin, pwede yung yung ginagamit yung adapter sa charger nyo. Pwede yun. Kasi ganun yung gamit ko. Tapos, ito yung plate niya. Plate ng air humidifier. Tapos, tadan! Ito na yung unit. Maliit lang siya. Ayan, maliit lang talaga siya. Ano siya? Pwede lang siya sa maliit na kwarto, sa sasakyan, ganon. Pwede po siya. So, i-review ko din siya kung paano siya gamitin. Bumili din pala ako ng 3 essential oil para dito sa air humidifier na to. So, ang binili ko ay isang mint eucalyptus. Ayan, isang mint eucalyptus. Itong mint eucalyptus, pwede ata siya sa, kunwari, yung mga sipon yung nasa inyo, lalo na pag bata. Pwede to makakahinga daw siya. Yun ang alam ko pero hindi ako sure. Tapos, itong citronella. Ito namang citronella, kaya ako bumili nito kasi pampaalis daw ng mga insekto katulad ng lamok. Kasi parang ayaw ata nila ng amoy nito. Syempre, uso ang dengue ngayon, kaya kailangan ko yan at may 2 akong babies. At syempre, lavender para bumango yung kwarto namin kapag wala kami dito. Minsan kasi wala kami dito, nandun kami sa bahay ng aking mudrat. So, ayan yung air humidifier, tapos ito yung essential oil, tapos ito yung cord. Lalagyan ko na lang to ng adapter. So, para maisaksak ko siya. Yung ginamit kong adapter, ito. Sa phone ko to ginagamit. So, first, tanggalin muna natin sa plate, syempre. Ito ay iaangat mo lang. Ganyan. Tapos, ito, ito. May cotton yan sa loob. Hindi lang siya makapokus. Pero may cotton yan sa loob. Tapos, ito yung mga yan yung mga screw. Tapos ito, magnet yan. Bago mo basain to, kailangan isasara mo muna to. Kung gripo yung gagamitin mo ha. Pero kung tabo lang katulad ng akin, ganyan mo lang siya. Kahit hindi mo na todo yan. Itodong pinakamasikip. Kasi nakaangat yan eh. Ayan. Wait lang. Ayan, nakaangat yan oh. So, kapag magbabasain mo to, yan, yung cotton na yan, kailangan, sa gripo pag babasain mo to, sa gripo, kailangan isasara mo yan, isisil mo, pero naangat din naman siya. Tapos, kung sa tabo lang naman nyo ibabasain to, ganyan lang, kahit hindi nyo na siya ilubog. After nyan, syempre, lalagyan mo na ng tubig to. Ito, yan. Tabi muna natin to. Lalagyan natin ng tubig to.
Ako, ang nakalagay kasi doon, 250 ml ata ang tubig. Pero ako, tansya-tansya na lang ako. Kaya, malapit nang mapuno. Ay. Malapit nang mapuno yung nilalagay kong tubig. Ganyan. Tapos, after nyan, syempre may tubig na. Ilalagay natin sa plate niya. After mo ilagay sa plate niya, dun mo na ilalagay tong ang essential oil niya. Ang gagamitin ko is lavender. Ang sabi doon, 2 to 3 drops lang ang ilalagay mo dito. Ganito yung itsura niya. Babasagin to ha. Tapos, open natin 3 drops daw. 3 drops. Ayan. Tapos, lagay mo dito 3 drops. Lapit natin 3 drops. Ayan. Pero feeling ko, tansya-tansya na lang din kasi yung paglagay nito. Feeling ko, tansya-tansya lang din yung lagay nito sa ano. Pero hindi ko alam. Pero yun nga, sinunod ko pa rin. 3 drops. Tapos, after nyan, ilalagay na natin tong takip. Diba? Ayan. Nakaangat. Nakaangat tong magnet niya. Hindi mo siya papakailaman. Kasi pag nilubog mo yan, hindi mo makikita yung usok neto. Hindi mo makikita yung usok neto. Tingnan mo ha. Yan. Huwag nyo ilulubog yan. Tapos, kasi ito, at saka ito, magnet din to. Magnet din yan. Magdidikit sila. So, ganyan. Isasara natin siya. Tama ba yung pagsara ko? Ayan. So, sarado na siya. Ngayon naman, so, isasaksak natin. Ayan. Tapos, may switch to dito. Ayan yung switch niya. Ayan. Dito, ito yung ilaw. Ayan. Hindi na makita ba? Basta yan. Ayan yung ilaw. Dito sa left side. At tapos ito, yung right side. Yung right side is yung power. Ayan. So, ayan, nakikita nyo, gumagana siya. Mabango yung amoy netong lavender. So, hindi kayo, kung gusto nyo bumango yung kwarto nyo, ito mabango to. Para sa akin, ito yung mabango. So, ayan, yung air humidifier. Ang tanong, worth it ba bumili ng air humidifier sa Shopee? For me, worth it siya kasi yung kwarto naman namin is maliit lang. Yung bango niya, sakop naman yung buong kwarto namin. Neto, air humidifier na to kahit maliit lang to. Kasi pang maliit lang naman na kwarto talaga to. So, sa akin, for me worth it siya. So, kung gusto nyong bumili ng ganitong air humidifier, ayan, mag-search lang kayo sa Shopee. Pero, syempre, i-check nyo yung mga review kung okay ba, kung hindi, ganun. Kasi ako, nag-check muna ako ng review kung okay ba yung bibilin kong air humidifier. So, eto kasi, chinek ko muna to kung okay siya. So, ilalagay ko dito kung saan ko siya binili. I-check nyo na lang. Dito is 200 plus. Basta hindi ako sure. Basta ilalagay ko na lang dito kung
magkano ko siya nabili. Tapos yung mga essential oil naman is 35 pesos ko din siya nabili. Ilalagay ko rin dito. Yan. Makikita niyo dyan. Nakatulong sa inyo ang aking pag-review kung paano siya gamitin. At sana magustuhan yung video today. Maraming salamat po. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe on my YouTube channel and click the notification bell para ma-notify ka kung may bago akong video. Bye! Thanks and cool!